Solo by board setup. Sit building. All mo dito. Lumat, nasa Jesus siguro ko. Relax mo. Kaya wala ng board. Una na siya na yung charge na namin sa MG Sun Pro. Cameraman. Labanan. Paksi na building birds. Mantiling na nga ha. Pa-on siya sa kuwan. Bilin siya. Ayan, di alam ganun yung birds.